So yung mga presyo natin ng mga isdang latag po dito, yan po yung mga presyo na inyo pong nakikita, no? Suabe ang mga presyo po nila dito, ay murang-mura po. Ang mga per kilo na mga galunggong, meron po 30 pesos na per kilo ng galunggong. So 80 pesos sa mga presyo ng tulingan. Tulingin. Okay. Good morning. Ayan oh, mga galunggong oh. Ganda oh. Kilo. Ayan oh. Magkano yung presyo? Nabili na no. Murang-mura yung mga isda po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Dito 310 naman po ang per kilo oh. 100 pesos na mga sasa. Sa mga gulyasan 70 pesos per kilo. Gulyasan. Good morning. So yan po yung mga tumpukan nila, no, tulingan. 100 pesos na tumpok at galunggong, balsa. Gulyasan. So yan po yung mga gulyasan yan ay mga presyohan din po ay 100 pesos, no? Per kilo naman ng mga tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia ay 80 pesos na per kilo. Good morning, bossing. Shout out ka ba? Ayun. Ako sa mga customer natin. Ayun. Punta na kayo, hindi mabaha. Mamaya lulubog na malapot. So, shout out kay Boy Bangus. Shout out si Boy Bangos. Ang tirador ng kanin lamig. Ang tirador sa mga bulok. 320 sa mga per kilo ng golden pompano. 80 pesos sa per kilo ng mga gulyasan. 120, 130 kada piraso ng mga bangus ni Boy Bangus. Ayan. Matambaka at halo na alumahan. 140 po sa per kilo. Ang mga pusit mo magkano? 220. So yun po yung presyo, no, ng kanyang mga latag na isda, pusit at tulingan. Tulingan 100 pesos. 100 pesos. So po yung mga tumpukan na mga espada sa halagang 100 pesos na tumpukan. So yan po yung price. At ang mga per kilo ay 200 pesos na kilo. Bakit 50 pesos ang kilo? 50 lang talaga kilo niyan? Talaga? Alam mo ha? 50 pesos na kilo. Alam mo ha? Ang mga dalagang bukit, 50, 100 pesos sa tumpok. Kaya magkano yung parrot fish? 120. So 120 po yung per kilo po dito ng parrot fish. Ayan po yung ginagawa. 120 po lamang ang mga per kilo. Salamat po te. Thank you. Salmon na local. Ang mga salmon na local dito ay 160 kada per kilo. Alright, good morning everyone. At tayo po ay mag-update dito po sa Malabon Fish Market kung saan ay titingnan natin yung mga presyuhan ng kanilang mga latag ng isda o anumang klaseng laman dagat dito po sa bayan ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So yung mga presyo natin ng mga isdang latag po dito, yan po yung mga presyo na inyo pong nakikita, no? Suabe ang mga presyo po nila dito ay murang-mura po. Ang mga per kilo ng mga galunggong, meron po 30 pesos na per kilo ng galunggong. So 100 pesos. Balsa galunggong 180. So shout out. Ayun, shout out. So yan pa po yung mga presyo, no? 80 pesos sa mga tulingan. Matambaka 100 pesos na kilo. Ang alumahan ay 100 pesos per kilo. So yan po yung mga presyo ng update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan ng isda. So abante na tayo at mag-alam pa tayo ng mga presyo. So dito ang presyo ng kanya mga tambakol ay 80 pesos. 80 pesos na per kilo. Yellowfin tuna ay 100 pesos. Tulingan, ayun. Pinapakita ko sa kanya kasi tatawarin. So yan po yung mga update ng presyo nila dito sa Malabon Fish Market. 80 pesos sa mga presyo ng tulingan.
Tulingin, boss. Boss Lando, tulingin. Ayun. Mangga ang mga presyo po yan, oh. 50 pesos na kilo at 60 pesos per kilo. Ubus na po. So ito yung shout out Pogi. Hello. Tulogan lolo, tulog. So ito po yung mga latag nila ng talaba. Yan po ay 100 pesos na kada tapo. Ayan. Himay na talaba. Ito po yung 90 pesos na tumpukan, no? May isdang matambaka, tulingan, galunggong, alumahan. Meron din 40 pesos na tumpukan, no? So, magaganda ang mga presyo ng kanilang mga latagan ng isda dito sa Malabon Fish Market. So, meron din po mga tumpukan sa halagang 50 pesos lamang po, no? Tapos yung mga salmon na local ay 140 na kilo. 80 pesos kilo ng mga gulyasan. Boss Lando, kakalampat. Good morning. Ayan oh, mga galunggong oh. Ganda oh. Ayan oh. Magkano yung presyo? Nabili na no. Murang-mura yung mga isda po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market no. Galunggong. Dito po yung balsa galunggong 80 pesos na kilo. 280 na mga per kilo ng pusit lumot. So nagsimula ng kumanta ang Voltes 5. Ayan, yan po yung mga per kilo, no? 60, 100 pesos. Tulingan po natin 100 pesos na per kilo. At napakaganda ng tulingan. Ito, magaganda yung mga hipon nila. Malalaki at big size. Sa unang kagat, tumalon na. Magkano kilo na malalaki? Ito malalaki, 320. At 320 rito, oh. Big size na... Ganito kayong pinigil sa inyo eh. Shout out muna, shout out. So, shout out kuya. Good morning. Ayun, shout out. Ayun, shout out. So, yun po yung mga nakita natin hipon dito sa Malabon Fish Market. Yung pagbaybay po natin doon po, ang presyo ng hipon 350. Dito po sa mga big size po ay 320 na per kilo. Salamat. Thank you. Alright, so dito, mga presyo ng mga galunggong natin. 50 pesos naman po ang per kilo. 120 sa mga tilapiyang Batangas, 90 pesos. So, yan po yung mga presyo ano, ng kanilang mga bentahan dito sa Malabon. So, yun po yung mga tilapiyang Batangas, 100 pesos, 100, 120. Yan po yung mga per kilo. Pango, mukhang kagigising mo lang ah. Wala kang tinda? So, yun na ang update natin dito naman po sa mga latag ng tilapiyang Batangas. Tumpukan, 50 pesos. Dito, 310 naman po ang per kilo. 100 pesos na mga sasa. Yan, yung mga murang update, no, ng mga presyo, no. Mga big size, 310 lang po ang per kilo. So, 350, 320, 310. Dito naman po, no, ang per kilo. So, update pa tayo ng kanila mga bentahan pa dito ng seafoods. Update yan. Yan po yung mga latagan po nila. Maganda yung ipon. 310 na per kilo. Pwede na po yan.
Kasi doon 350, 320, 310 parehas lang po ng size. Alright. Ganda ng mga presyohan ng hipon, pababa. Dito ang galunggong 80 pesos per kilo. So tumpukan 50 pesos, 100 no? At 150 po ang kada piraso ng mga bangus. So shout out sa'yo, Poging-Pogi. Poging-Pogi, shout out. Hello. Shout out, Pogi Geng-Geng. Yun. Na-shout out na naman ang batang Geng-Geng. Si batang Geng-Geng. Dalawang araw na. Na naman. So shout out sa'yo. Tiyong Lasinggero, nasaan ka na naman? Makaamoy ng bote, laseng. 100 pesos per kilo naman po dito sa malalaking mga galunggong. At ang mga gulyasan, 70 pesos per kilo. Gulyasan. Pangainis, sorry. Dami. Yan po yung gulyasan, no? 70 pesos per kilo. Tumpukan po, 100 pesos po lamang dito. Ayan. Talumahan, 100 pesos na tumpok. Tapong ko to. Good morning. So yan po yung mga tumpukan nila, no? Tulingan. 100 pesos na tumpok as galunggong, balsa. Ang mga presyoan, no? Talagang bagsak presyo. Ayan, yung mga isdang hasa-hasa, tumpukan. 100 pesos, no? Mga tumpok. Tulingan, galunggong, gulyasan. 150 lang to. Laki, 150, oh. Inuipuin. Oo, sige. Good morning. Mga tumpukan mo dyan, 100 pesos. Matitigas na yan. Ang ganda nga, oh. Okay mo kaya. Magaling Jensen. Ang ganda ng mga tumpukan, no? 100 pesos o 6 na piraso may limahan. 100 pesos na tumpukan. Gulyasan, tulingan. Mga 100 pesos na mga tumpukan, no? So, dito naman tayo sa kabila at mga pwesto ng mga latagan. Ito po yung mga alumahan. Gulyasan. So, yan po yung mga gulyasan yan ay mga presyohan din po ay 100 pesos, no? Oh, 180 na ng dalawa. Bayaran ko kami. Good morning, boss. Magkano hipon mo? 320. So, presyo 320, mga big size na hipon. Tapos mga gulyasan na malalaki. Ito po yan, no? Ano order? Order. Good morning. So, yan po yung mga latagan, no, ng kanilang isda. Bossing, salamat. So, yan po, dalawa 150, no, binibigay po na tumpukan. So, dito may mga latag din po na mga isda, na isdang tulingan. Sandaan lang yan. 100 pesos, ganyan kadami po yung mga tumpukan at galunggong. Gulyasan, no? Sabi ka na lang na tayo. Hindi ka na yan tayo. Galunggong tayo. So, tumpukan din po ng galunggong. Ayan, 100 pesos sa mga tumpukan. Madami na at makakapag-ulam at sulit na para sa iyong pamilya. Maghapong ulam. Alright, so salamat mga bossing. So, yun po yung update natin dito sa kanilang mga isdang tumpukan at mga presyuhan pa ng ibang klaseng laman dagat. So,
Aabante naman po tayo, doon tayo sa patungo sa pag-akyat ng tulay. At dito po talaga ang mga nataga ng 100 pesos ay panalo na sa mga tumpukan. Kilo 150 oh. Pre. So doon tayo kay Boy Tilapia at kay Boy Bangus. So update natin yung kanilang mga latag na bentahan ng mga isda. Shout out mga bossing. So, bumalik tayo dito, no? Para mag-update pa sa iba pang klaseng laman dagat na kanilang ibinebenta sa ating mga kababayan. At talagang mapapamura ka sa mga presyohan at napakababa ng mga per kilo ng bentahan po nila dito sa Malabon Fish Market. Dito, yung mga per kilo naman ng mga tilapiyang Batangas ni Boy Tilapia ay 80 pesos na per kilo. Good morning, bossing. Shout out ka ba? Ayun. Ako sa mga customer natin. Ayun. Punta na kayo, hindi mabaha. Mamaya lulubog na malapot. So, shout out kay Boy Bangus, Shout out si Boy Bangos. ang tirador ng kanin lamig. Ang tirador sa mga bulok. So, yung mga presyo, ito po. 320 yung mga golden pompano. 350 yung mga hipon. At 250. So, yan po yung update natin sa mga presyohan, no? So, ito yung mga ina-update natin ngayon dito sa mga latagan. Tapos dito, 50 pesos sa tumpukan at 100 pesos. 320 sa mga per kilo ng golden pompano. 80 pesos sa per kilo ng mga gulyasan. 120, 130 kada piraso ng mga bangus ni Boy Bangus. Yan. Yan po yung mga per piraso, no? Ng kanilang mga latagan. Good morning, Boss Maeng. Alright. So, dito naman tayo sa pag-akit po ng tulay. Ito po yung mga presyo ng kanilang mga presyohan ng isda. So, yung mga presyo ng isda po nila dito na tumpukan ay 50 pesos na mga galunggong. Bossing, magkano yung presyo dito? Ay, 50 lang. 50 pesos din. So, yun po yung mga update natin, no? 100 pesos. Ito yung matambaka at halo na alumahan. 140 lang. 140 po sa per kilo. Ang mga pusit mo, magkano? 220 lang. 220. So, yun po yung presyo, no, ng kanyang mga latag na isda, pusit at tulingan. Tulingan, 100 pesos. 100 lang yan. 100 pesos. So, murang-mura po yung mga bentahan nila dito ng mga isda, no? Na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Boss, thank you. Alright, so dito naman po yung mga tumpukan ng mga espada sa halagang 100 pesos na tumpukan. So, yan po yung price. At ang mga per kilo ay 200 pesos na kilo. 50 na latagan na mga galunggong, madami na. Galunggong 50 lang. So, yan po, no, mga 50 pesos na presyuhan ng tumpukan sa Malabon Fish Market. 50 lang po, 50. Pogi, Pogi. Pogi, shout out sa iyo. Pogi, seryoso ka na naman sa buhay, Pogi. Hindi kang hindi, no? Ayan, no? Seryoso na naman sa buhay si Pogi. Ang mga tumpukan po dito ng mga galunggong ay 100 pesos yon. Bakit 50 pesos ang kilo? 50 lang talaga kilo niyan? Talaga? Yes. Malalaki Alam mo, yan. ha? Sobrang laki. 50 pesos na kilo. Alam mo, ha? Kasi mo ano. Mga gulyasan, no? 50 pesos per kilo. Oh, ito nga, sandalo pa. O, Pogi, shout out. Pogi, kita, oy. Yun! Yung sinasabi ko, nangiti na naman siya. Malamang ko ito ma-discover natin. Mag-artista na lang kaya ako. Cover na sa 50. Ayaw niya. Ayaw niya pa-discover. Pero kaya mo, madi-discover tayo. Kasi i-upload natin ito sa YouTube. Alright? So, yun na po. Update pa tayo. Dito po sa Malabon Fish Market. So, yung mga latagan po nila dito. Yung mga presyo, no? 50 pesos, ganyan kadami. Yung mga galunggong. Tapos, yung mga salay-salay, 50 pesos. Yan po yung salay batang, no? 50 pesos na tumpukan po sa mga isdang big head.
Ayan, yun po yung mga katawan. So, napakamura ang mga presyon po dito sa Malabon Fish Market. Tumpukan 50 pesos. At ang mga dalagang bukit, 50, 100 pesos sa tumpok. Ayaw niya. Ayaw niya mapanood sa Bulacan eh. Ayaw. Ayaw niya talaga. 100 pesos na tumpukan ng mga bangus, 100 pesos mga gulyasan, 35 pesos na tumpok meron din po. 50 pesos. So marami po yung mga bigayan po nila dito ng mga isdang tumpukan po ng mga galunggong sa bayan po ng Malabon Fish Market. At may 90 pesos din po na bentahan din po ng tumpok. So tumpok-tumpok po ang mga presyuhan o mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo po dito ng mga nilache po ay 120 na per kilo. Ang mga matambaka, no, mga tumpukan po dito ay napakadami. Talagang tumpukan ay bentahan ay sulit at may ulam na ang isang pamilya. Yun po yung mga presyo, no. So, ito mga, magkano ang tumpok? 50 pesos pa rin po yung mga tumpukan dito. Ito mga pampirito, no, na inyong mabibili ng mga galunggong dito, ang dami. Tumpok-tumpok po ang mga bentahan po nila dito. So dito 150 po ang isang piraso ng mga bangus. At ang mga tumpukan po 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos isang piraso ng mga isdang gulyasan. Boss, good morning. Isda to yan. So, eto, yung mga isda natin, no? Mga yellow pintuna, 120 lang po ang per kilo. So, mababa ang presyuhan ng mga bentahan ng yellow pintuna. So, tumpukan pa rin po. So, dagsang-dagsa pa rin ang mga tumpukan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. At talagang sulit na talaga ang iyong pamimili dahil sa pag-iikot pa lang ay meron ka ng dalang 50 pesos o 100 pesos ay talagang may sulit at jackpot ka na sa iyong mabibili na uulamin sa iyong pamamahay. Alright, so dito tayo. At meron tayong mga nakitang latag na bentahan po ng mga isda rito. So may mga parrot fish na mga ibinebenta, no. So yung mga bangus dagupan natin dito ay nagkakahalaga ng meron pong 150, 160, 130, 140. Yan po yung mga kada piraso ng mga bangus dagupan. So yan po, no, yung latag nila. Kaya magkano yung parrot fish? 120. So 120 po yung per kilo po dito ng parrot fish. Ayan po yung ginagawa. 120 po lamang ang mga per kilo. Salamat po, te. Thank you. Salmon na local. Ang mga salmon na local dito ay 160 kada per kilo. Ito po yung mga alumahan. Alumahan, magkano kilo? 130. 130? So 130 naman po ang per kilo dito ng mga isdang alumahan. Salamat, thank you. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa Malabon Tumpukan, no, kung saan ay talagang ang dami. Sobra-sobra ang mga bentahan po nila dito ng mga tumpukan sa halagang 50 pesos, talagang sulit ulam na at jackpot ka pa. So Nanay Noemi, good morning po, shout out po. Good morning. So yung mga presyo na mga paninda ni Nanay Noemi, walang per kilo. Ito po ang bentahan niya kada piraso, 160, 150. Kada piraso ng mga bangus dagupan. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. God bless po. ₱50. Oh, magkano to? 40 pesos na tumpok ng mga galunggong, no? So, ito naman po yung mga presyohan ng mga gulay. Ang mga gulay na mga presyo, mga pansahog, ay nagkakahalaga ng 50, 20 pesos sa mga sibuyas, kamatis, no? Mga 20 pesos lang po lang mga latagan nila.
At yung mga tumpukan, ayan. So, ganyan po yung mga bentahan po nila dito ng mga 20 pesos na saktuhang pansahog sa inyong lutuing ulam sa inyong pamamahay. No? Naiinit na init na naman kayo. Talagang ang init na ng panahon. So, ayan, yung mga latagan nila dito ng mga gulay, oh. Bossing, shoutout sa'yo. Nasaan na si Gandara? Ano. So, ayan yung mga latag nila ngayong gulay dito. 15. Magkano na presyo ng patatas? 80 pesos per kilo ng patatas. So, Baguio beans. 70 naman ng per kilo. So, mababa na yung mga per kilo ng Baguio beans, no? Yan po dati ay pumapalo ng 200 ang per kilo. Ngayon, 70 pesos na lang po ang per kilo. So, yung mga dahon-dahon dito na panlagay sa mga sinigang o mga iba pang klaseng lutuin, no? Mga talbos. So, yan po ay mga 10 pesos na pansahog. Ang luya magkano? Ang kabila ng ano? Yeah, 5 pisong sili lang. Siling ano? Ayan, 20 pesos. Mga 20 pesos po yan, mga latagan po nila, no? Ng kanilang mga bentahan po dito ng gulay. So, anyway. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga kababayan na dumarayo sa Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.